Amen. Praise God. Ah uh, mayroon pa bang guest na hindi na mention or nakasubmit ng kanilang papel? Oh. Welcome sis. Praise God. At kanina no, welcome din natin si uh, si uh, brother Leonelo. Praise God sa headquarters siya natin nagtatrabaho mga kapatid sa Pilipinas. Thank you for choosing to be with us this morning or this afternoon. Morning and afternoon na kasi ang service. And sis anong pangalan mo? Oh, Rachel Dean. All right. Malapit sa Michelle. <laughs> Amen. Taga saan kasi? Sa Pilipinas. Oh, taga Antique. Eh. Cry agal ini. Eh. <laughs> and then sino pang isa? May tatlo pa. We have three guests over there. Wave your hands. Wow. Praise God. Taga saan po sila? Taga Manila. At may isa pang Myanmar. Oh, praise God. Hallelujah. Sa mga guests po namin, you are the reason that we have the service today. Because we have received the grace of God with faith and love. Amen. And that's why we wanted others to have this experience also. Amen. Praise the Lord. Kung, 'Di ba mga kapatid? Maraming beses niyo na narinig sa akin na bakit tayo nagsisindi ng ilaw dito, nagbabayad uh, ng kuryente, <laughs> nagbubukas ng pintuan niyan dahil sa mga hindi pa nakakilala sa Panginoon, dahil we know Jesus Christ died for them too. Amen. Praise God. Let's go to the reading of the word. Second Peter chapter 3. Uh, this message, mga kapatid, is part two, sa last time. Because when I seek God, I think uh, ang message na narinig ko, mga kapatid, na hindi pa natapos ito. So tatapusin natin, mga kapatid, praise God, ang mensahe ng ating Panginoon galing sa aklat, mga kapatid, ng, ng ikalawang Pedro. Capitolo mm, tatlo <laughs> at, lo, ha? at <laughs> isa hangang. labing Second Peter chapter three verse one to eighteen. Praise God, beloved. I now write to you this second ep epistle in both of which I stir up your pure minds by way of reminder that you may be mindful. Of the words which were spoken before by the holy prophets and of the commandment of us, the apostles of the Lord and Savior. Verse 3 Knowing this first, that scoffers will come in the last days, walking according to their own lusts, and saying, Where is the promise of his coming? For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the from the beginning of creation. For this they willfully forget. That by the word of God, everybody say, word of God. word of God, the heavens were of old and the earth standing out of water and in the water, by which the world that then existed perished, being flooded with water. But the heavens and the earth, which are now preserved by the same word, are reserved for fire. Until the day of judgment and perdition of ungodly men. But beloved, do not forget this one thing that with the Lord one day is as a thousand years, and a thousand years as one day. The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to. Repentance. Let's all read verse 10. But the day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with a great noise and the elements will melt with fervent heat. Both the earth and the works that are in it will be burned up. Therefore, since all these things will be dissolved, what manner of persons ought you to be in holy conduct and godliness? Looking for and hastening the coming of the day of God, because of which the heavens will be dissolved, being on fire, and the elements will melt with fervent heat. Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth in which righteousness dwells. Therefore, beloved, looking forward to these things, be diligent to be found by him in peace. Without spot and blameless, and consider that the long suffering of our Lord is salvation, and also our beloved brother Paul, according to the wisdom given to him, has written to you. As also in all his epistles, speaking in them of, the, of these things, in which are some things hard to understand, which untaught and unstable people twist to their own destruction, as they do also the rest of the scriptures. You therefore beloved, since you know this beforehand, beware lest you also fall from your own steadfastness, being led away with the error of the wicked, but grow in the grace and knowledge of our Lord Jesus and Savior Jesus Christ. To him be the glory both now and forever. Amen. Thank you Lord for the reading of your word lord jesus mangusabka about says amen lord talk to each and every one of us Give us, Lord, understanding and wisdom sa araw na ito, Panginoon. Mangusap ka sa bawat isa muli, O Diyos. At uh, hallelujah, anoint, Lord Jesus. It's on every one of us, Lord. Our eyes, our ears, O Lord God. Our heart, O Lord, our mind. Hallelujah, Jesus. Aalis kami sa lugar na ito na ibang iba, Panginoon. By faith in your name, in Jesus' name. And everybody say, Amen. You can be seated, mga kapatid, at paipagpatuloy niyo ang inyong pagpalakpak. Hallelujah! At kung may nalalabi pa kayong lakas, hallelujah, papuri sa Panginoong Diyos lamang. Hallelujah, hallelujah, hallelujah! Praise God! I hope our guests this afternoon, which are not Filipinos, can understand Tagalog. <laughs> Amen But the outline is in English So I will try my best mga kapatid To explain it in English But last time, I think na nyo na ito At palala ko sa atin mga kapatid Na may kaunting pagkakaiba ang style ng pagsulat ng First Peter at Second Peter Second Peter was uh, written in a little different tone Praise God And we consider this mga kapatid sa pag-aaral natin na ito ay masasabi natin na uh, Peter's last or final words dahil alam niya na iaalay na siya o maging tapat siya hanggang sa kamatayan sa paglilingkod niya sa Panginoon. Jesus was predicting Peter's ultimate faithfulness. No, we know that according to the history, because there was a uh, persecution mga kapatid, in persecution of christians in their age mga kapatid. and peter according to tradition or history that he was crucified upside down because he said he is not willing to be crucified like our lord jesus christ at that time christians were regarded as enemies of the emperor or the king of Rome. Praise God. So these are four things that Peter shares with us from the third chapter of the book written in his name. These are the final words of the Apostles Peter. Ano ba yung first point natin last time mga kabatid? Ang first point natin dito makikita natin sa verse 1 and 2. Beloved, I now write to you this second epistle, sabasahin ko sa Tagalog, ito ang ikalawang sulat ko sa inyo, Isul, isinulat ko ang dalawang sulat na ito upang ang mga ito'y magsisilbing, paalalang, gigising sa inyong malilinis na isip. Nais kong alalahanin ninyo ang mga ipinahayag noon ng mga banal na propeta at ang utos na ibinigay ng ating Panginoon na at tagapagligtas sa pamamagitan ng mga apostol na isinugo sa inyo. Kasama doon si Apostol Pedro. Praise God. So his intention of writing these epistles is to steer us up. Gisingin tayo, mga kabatid. And I hope gising kayo hanggang matapos itong aking pangangaral. Praise God. Let me again remind us that the Word of God, is better than our experience. Amen. Maraming nagsasabi kasi na, well, naranasan ko yan, but the Word of God is inspired by the Holy Ghost, by the Holy Spirit, and the Word of God is sure. Mapagkatiwalaan, mga kapatid, maasahan natin yan, praise God, dahil ma-, ma, ma Lulusaw lang ang mundo, mga kapatid. Hindi mananatili ang salita ng Panginoon. Sabi niya sa 2 Peter 1.16, For we did not follow cunningly devised fables, when we made known to you the power and the coming of our Lord Jesus Christ, but we were eyewitnesses of His majesty. Amen. Hallelujah. And I know that the children of God are steered by the Word of God. Amen. Praise God. Ginigising tayo ng salita ng Panginoon. Praise God. Bawat pangangaral. Amen. In every nation, in every language, mga kapatid. Praise God. Ay pumupukaw sa atin. Praise God. Sa paglilingkod natin sa Panginoon. Kaya nga sabi mga kapatid dito sa Kasulatan din, Praise the Lord, sabi sa uh, I think sa 1 Timothy Um, ako magkamali. 12 fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life to which you are also called and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. Ipaglaban mong mabuti ang pananampalataya. Praise God, ang pananampalataya natin galing sa salita ng Diyos. Panghawakan mong mabuti ang buhay na walang hanggan dahil tinawag ka ng Diyos para sa buhay na ito nang ipahayag mo ang pananampalataya mo sa harap ng maraming saksi. Praise God. Hallelujah. Contend for the faith. Sabi ni Jude, mga kabatid. Praise God. Hallelujah. Sabi niya dito, that contend earnestly for the faith that which was once delivered or for all was once for all delivered to the saints. Sabi niya, mga minamahal, samantalang ako'y lubusang nagsisikap na sumulat sa inyo tungkol sa ating iisang kaligtasan, kung kong kailangang sumulat upang himukin kayo na ipaglaban ang pananampalataya na minsanang ibinigay sa mga banal. Praise the Lord. So iyan ang ipinaglaban natin dahil marami na mga kapatid na darating yun ang second point dito ni Apostle Peter mga kapatid sa verse 3 to 8. Praise God dahil sabi niya hindi mapipigilan ang mga manlilibak, ang mga manunuya. Praise God. In English, knowing this first, that scoffers will come in the last days walking according to their own lusts and saying where is the promise of his coming praise god dapat ninyong malaman na sa mga huling araw ay darating ang manlilibak at lilibakin kayo <laughs> praise god minsan na ang is uh, ang ang, ang oh, play of words mga kapatid di ba minsan ang isip natin para tayong kahoy dahil sisibakin tayo <laughs> tama ba yon <laughs> amen scoffers are all around us but scoffers should not hinder us. Amen. Kaya nga, kahit nasa pagpahayag natin, di ba, doon pa lang sa Garden of Eden, sabi, sabi talaga ni Satanas kay uh, Eva, has God said that? Sinabi ba talaga yan sa Bible? Praise God, they will sc scoff, manlibak sila mga kapatid sa salita ng Diyos. Praise God at ang isa pa mga kapatid na na ma, ma, asahan natin matanggap natin. They will scoff about separation. Akusahan nila tayo na tayo ay mga legalists, mga kapatid. Praise God, but Hebrews 12:14 nagsabi sabi dito, pursue peace with all people and holiness without which no one will see the Lord. Sabi ni Apostol Pablo, mga kapatid, pagsikapan ninyong mamuhay ng may mabuting relasyon sa lahat ng tao. Tanungin mong katabi mo, kumusta na? <laughs> <laughs> Ang pakikitungo mo sa kapwa mo. <laughs> At magpakabanal kayo. Amen. Sapagkat kung hindi banal ang pamumuhay ninyo, hindi niyo makikita ang Panginoon. Darating at darating ang Panginoon. Our Lord and Savior is coming back, mga kapatid, again. Praise God. Dahil sabi nga ng mga anghel sa Acts chapter 1, na kung paano nyo nakita ang pumaitaas ang ating ang Panginoong Yesus uh, doon sa alapaap, mga kapatid sa kalawakan, ay bababa din siya na ganyan. Praise the lord but we believe mga kapatid na uh, may blooming na ang, ang panginoon through in a way mga kapatid by the holy spirit sa pamamagitan ng Espiritu Santo mga kapatid or banal na espiritu na tanggap natin siya. Pero yung sinabi ng mga anghel is yung talagang pagkatao niya, yung ang ang uh, physical presence mga kapatid bababa ulit dito sa lupa. At yan ay alam na natin kung nag-aral tayo sa GPR bandang huli na yan mga kapatid. Mag-rapture muna ang church. Amen. But I would like to remind the church that scoffers did not hinder Noah. Yes. Amen. Hindi nagpadaig si Noah sa mga nanlilibak at nangungutya sa kanya. Siguro mga tanong marinig pa rin natin, no? Hanggang sa ngayon, Noah, gumagawa ka ng malaking arka at saka dito mo pa sa ibabaw ng bundok. <laughs> I thought you will make big ship down this by the sea or the river, seaside, mga kapatid. But yun niya ginawa. Alam nyo ba, may nabasa ako mga kapatid na sabi ng mga ngaral na yun or ng writer na yun, sabi niya, possible. It is very possible that Noah is deaf. <laughs> Hindi siya nakarinig. Bingi siya mga kapatid. Praise God. Dahil kahit anong pangungutya, patuloy pa rin siyang nag-build. Amen. Patuloy ang kanyang pagpukpuk ng martilyo, mga kapatid. <laughs> Praise God. I think, mga kapatid, I would propose to you, mga kapatid, kailangan magbingi-bingian tayo sa pangungutya ng mundo, mga kapatid. Huwag natin silang pakinggan. Huwag natin papasukin sa ating alimpatakan. Amen. Amen. Don't listen to the scoffers. Amen. Praise God sabi ng Biblia because according to their own last ibig sabihin manuya sila mga manunuya sila mangungutya sila dahil sa kanilang kagustuhan. Amen. At ang laman gustong-gusto talaga niyan. Kahit nga tayo minsan na mga spiritual na praise God at nagsusumikap na sumunod sa kalooban ng Diyos ay minsan nga malalabas din sa ating mga bibig ang pangungutya. Yeah. So help us Lord. Praise God. Hallelujah. At alam natin yung nakalabas ng holiday mga kapatid, nanood tayo na the silent preacher, ang konsensya nangungusap. Our conscience is preaching to us, is speaking to us that there is God. There is a God, the creator of heaven and earth, mga kapatid. Praise God for the... Uh, sa Romans 1, kung mababasa natin, mga kapatid, na... Basahin nga natin. <laughs> Praise God. Hindi, hindi. Naalala ko lang, mga kapatid. Alam kong memorize ko, pero ayaw kong uh, ayaw kong magkamali, mga kapatid. Praise God. Hallelujah. Dito ata sa verse... uh, uh Romans chapter one, praise the Lord for the invisible. Verse twenty: For the invisible things of being from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even His eternal power and Godhead, so that they are without excuse. Amen. In. inilalang ng Diyos ang sanglibutan. Na natin, in dito na dat lang pala tayo sa galaxy, mga kapatid. Sa universe. Pero here we are sa loob ng planet Earth. Sa isa sa mga solar system, mga kapatid. Amen. At uh, nakikita natin na may mga punong kahoy. Sinong gumawa niyan? Tumubo lang ba yan? Ang sabi ng Bibliya nilalang ng Diyos, God created the heaven and earth. Amen. Ang Diyos ang lumalang niyan, kaya ang konsensya nagsasabi, may Diyos. Amen. Maniwala lang ba kayo mga kabatid na tutunog lang ang mic na ito kung walang nag nito? Maniwala ba kayo? Hindi, mayroong gumawa. Mayroong technology, mayroong nakaisip, mayroong science na inapply nila dito mga kapatid. At naging ganito, magkaroon tayo ng microphone, ng speakers. Amen. Kahit na yung uh, yung mumurahin man o mamahalin yung telepono mo o rilo mo mga kapatid. May gumawa niyan. Amen. So, ang tao may gumawa. Ang sanglibutan ito may gumawa. Praise God. For the invisible things. Sino ang gumawa? Ang gumawa hindi nakikita. Ang Diyos ay Espiritu. Praise God. Pero sabi sa verse 21, because that when they knew god they glorified him not as god neither were thankful but because vain in their imaginations and their foolish heart was darkened professing themselves to be wise they became fools and changed the glory of the uncorruptible god into an image made like to corruptible man, and to birds, and four-footed beasts, and creeping things; wherefore, God also gave them up to uncleanness, through the lust of their own hearts, to dishonor their own bodies between themselves, who changed the truth of God into a lie, and worship and serve the creature more than the Creator, who is blessed forever. Amen. Amen. Basahin nyo yan mga kapatid. Pero maraming hindi naniniwala pero ang kanilang konsensya ay naniniwala. <laughs> ang tao, sabi niya lang sa kanyang bibig, ay, hindi ako maniwala niyan pero nababagabag yan ng kanyang konsensya. In the night, they will dream about the creator in the night they will questions their belief also about not believing in god because god is talking to them and it is god that created them that's why god can, knows how to speak to their conscience praise the lord hallelujah praise god so noah just keep on building by day and preaching by night amen praise the lord so wala an excuse mga kapatid. kung ang rason lang natin na hindi makapaglingkod sa Diyos ay ang ating trabaho. Tumahimik na tayo. Magkukonsintya din kayo. Praise God. Hallelujah. But because it is from the Word of God, sino nag-utos kay Noah, mga kapatid? Ang Panginoon. Speaking through sa kanyang pag-iisip kasi ang Diyos naman din ang lumalang ng ating ang bahagi ng ating katawan so marunong din mangusap ang Panginoon sabi nga ng Biblia God speak to us sa circumstances sa situations even in dreams and visions minsan may pangitain tayo mga kapatid praise God na hindi maipaliwanag Praise God. So depende na lang yan sa ating interpretation. Pero kung ang banal na espiritu yan mga kapatid na nagbigay, ay mababasa mo yan sa kanyang salita. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. So the animals, you, you see, yung, yung natapos na ang ark mga kapatid, the animals paraded into that big ship or boat. Praise God. At ang panahon na yun, wala pang ulan. Kaya tuwang-tuwa, eh siguro ang mga scoffers, ang manunuya, praise God, or ang manlilibak, natutuwa, natutuwa sila na time. O nagparade na. Papunta na sa arka. Dala-dalawa pa. Yung malilinis na hayop, seven pair, pairs. Ang, uh, ang uh, unclean animals, ilang pairs? Hala, may assignment tayo. Dalawa mga kapatid, two pairs. Diba? Seven pairs yung mga malilinis. Praise God, papakit na doon. At may tanong, sino ang pinakamabagal? Nahayop na dumating doon. Sabi nila, si Mister Pagong. Praise God. Kaya ang iba, pagpunta sa church, parang pagong. Pero hintayin pa rin kayo mga kapatid. Dahil importante kayo, hintayin pa rin tayo. Praise the Lord. Hallelujah. Dahil sumunod naman tayo at pupuntay. Amen. So papunta na doon mga kapatid. Praise God. Natutuwa ang iba, ang manunuya mga kapatid, or manlilibak until isinara ng Panginoon ng pintuan. Sabi ng Biblia, It is the hand of God that closed the door. Hindi si Noah ang nagsara. Himala ang pagkalak ng door, mga kapatid. Kaya nga, kahit buksan, pabuksan na nila, hindi na buksan eh. Amen. Yung iba, yung iba malipang tinawag. Sabi nila, Abraham, Abraham, buksan mo kami. Yung pala, si Noah pala doon sa loob ng arka. Paano niyan? Kaya kailangan matuto tayo mga kapatid. I think narinig nyo na yan mga kapatid na kwento na mali. Huwag mong tawagin ang maling tao. <laughs> praise God. Pero nung nagsara na ang pintuan, ganun din ang kaligtasan natin. May panahon na magsasara ito. Amen. Pagkakita nila ng, siguro yung first strike ng lightning, mga kapatid, the first strike of lightning, praise God, nagtinginan na sila. Hala. Parang totoong uulan, ha? <laughs> At saka nagsimula na ang mga kapatid, the drizzle come, And then, lumakas na ang hangin, malamig na na hangin. Amen. At ang ulap mga kapatid, kumapal na. And that's it na mga kapatid. Praise God. Ano nangyari sa mga scoffers, manlilibak? Ano nangyari? Patuloy pa rin manlibak. <laughs> Di ba? Reklamo sila, ang iba umakyat na sa pinakamataas ng punong kahoy pero reklamo pa rin. Dahil ganyan sila eh. Alam niyo ba kung hindi kayo handa papuntang langit ngayon, hindi ka talaga kayo handa pagdating ng Panginoon. Totoo Praise God. Dapat handa tayo. Handa ba kayong papasok sa langit? Praise God. Sabi ng iba, well, yung, kung naghihingalo na ako, doon na lang ako magsisi. La, wala na. Praise God. Doon na lang ako magpabaptize kung pilay na ako. Kung baldado na ako. Hindi mga kapatid, ang paghanda ay magsisimula ngayon. Amen. Today, kaya sabi ng Biblia, today is the day of salvation. At kung may oras pa, sabi din ng Biblia, now is the time. Praise God. So ngayon, yun na ang nangyari mga kapatid. Sabi sa verse 7 and 8, God's promises are sure. Amen. So let the scoffers scoff. It should not bother us or hinder us because we know the truth. Amen. Pero matagal na. More than 2,000 years na. Praise God. But sabi naman ng Panginoon or may kasabihan naman na nagsasabi, God is never late or too late. He is never too early. God is always on time. Praise the Lord. Hallelujah. So isinulat mga kapatid so that we will be steered up. Amen. And then, sa pangalawang point, mga kapatid, we will be unhindered by the scoffers. At ang pangatlong point mga kabadid, gods i mean uh saving sinners verse 9 the lord is not slack concerning his promise as some count slackness but is long suffering toward us not willing that any should perish but that all should come to repentance. Hindi nagpapabaya ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako gaya ng inakalang ng iba. Pinagtitiisan lamang kayo ng Panginoon kaya hindi muna niya ginagawa ang ayon sa kanyang pangako. Amen. Amen. Akala niyo tayo ang nagtitiis, ang Panginoon ang nagtitiis. <laughs> Dahil gusto niya nang gawin ng kanyang kalooban. Amen. Amen. Pero sa kanya kasi ang oras mga kapatid at panahon. Amen. Sinners should not perish because of us. Tayo rin ang inihintay mga kapatid na maghayo, praise God, magpahayag, mangaral ng Ibanghelyo. Praise God. Tayo rin ang inihintay ng Panginoon kung naghihintay tayo sa Kanya. If you can, I think I read it somewhere dito sa 2 Peter mga kapatid, sa ating text. Praise God na the, the, it will hasten His coming. I think nasa, nandyan din mga kapatid. Praise God na ibig sabihin, tayo actually ang nagdi-determine -de kung gaano kadali ang pagbalik ng Panginoon. Because sabi niya, this gospel should be preached into all the world and then the end should come. Kailangan may pangaral pa mga kapatid. Kaya salamat sa Diyos, nakarating na tayo sa Ibuhan. Sino ang taga Isabela Ibuhan dito? Mayroon. Praise God, kapatiran natin. Ano pang malayong lugar doon, sister? May malayo pang lugar sa Ibuhan, papunta na ng Cordillera? Ah, pataas pa. Alright. Hindi niya na alam, basta Isabela yon. <laughs> Amen. Praise God. At sinabi nga doon mga kapatid sa Acts 1.8, di ba? After that the Holy Ghost is come upon you, you shall receive power and you shall be witnesses of me in Jerusalem, in Judea and Samaria and unto the uttermost part of the world. Praise God. Yung yung ano dyan mga kapatid, yung uh, masasabi nating uh, tinutukoy dyan ng Panginoon, actually hindi lang ang lugar kung hindi mga people. Amen. Mga tribal people mga kapatid, mga indigenous people. Yun ang tinutukoy ng Panginoon, yung ibang lingguwahi sa atin. Or masasabi lang natin na groups of people, mga tribe. tiba mo mabasa natin sa Revelation na pagdating ng araw, mga kapatid, doon sa kalangitan of all tongues and language and people, mga kapatid, nandoon. So, kailangan abutin natin sila. Praise God. Kahit uh, maabot na natin ang napakalayong lugar na, na mga kapatid sa bundok ito, pero kung hindi pa natin naabot ang buong Pilipinas, hindi rin mangyari ang pagbalik ng ating Panginoon. Praise God. God is, God's long-suffering gives us opportunity to work. The word slack means to delay. God is not haphazard or careless concerning His promise. Hindi siya basta-basta na magbabakas or magbabakas sakali mga kapatid or padalos-dalos sa kanyang pangako. Praise the Lord. Hindi niya pwede mo sabi, ay nagkamali ako nagsabi sa'yo kasi busy lang ako, may ginagawa ako kaya nakapangako ako ng ganyan. ba hmm. diba? sabihin sa iyo, sis, bisita, bisitahan mo naman ako. Sige, bisitahan kita sa fifth Sunday dahil visitation ng church. Tapos sabi, ay nagkamali pala ako. Dalos-dalos lang, mayroon pala akong ka-appointment, lunch appointment that time. Amen. Praise God. Mahaba ang kanyang pagtitiis. He is long-suffering, not willing that any should perish. Hindi nagpapabaya ang Panginoon sa pagpatupad sa pangako niya gaya ng inakala ng ilan. Praise the Lord. God was long-suffering while the ark was preparing. Di po ba? Amen. Ilang years yun, mga kapatid? 120, 120 years. Isa lang nakasagot. <laughs> <laughs> Di ba? Kaya sabi ko nga sa inyo, bingi si Noe. Eh, kasi pukpuk -puk siya ng pukpuk, -puk. Maraming nangungutya. 420 years. God was long-suffering with Nineveh and use the preaching of a backslidden prophet, Jonah, to save the city. Isipin nyo na ang mga backslider hindi magamit, magamit ng Diyos. Amen. Praise God, bantayan nyo. Pagbalik ng backslider, may dalayan. <laughs> Totoo. Praise God, hindi yan mag-iisa, babalik dito or babalik sa pananampalataya, kahit saan man, kahit hindi man sa lugar na ito, basta babalik siya sa paglilingkod niya sa Panginoon, may dalayan. Yeah. Dahil sabi nga dito, halimbawa si Jonah eh, praise God, pero huwag yung subukan na maging Jonah. Baka hindi kayo makabalik. God was long suffering with Sodom and Gomorrah, and gave, gave Lot ample opportunity to impact the city. Amen. Praise God, di ba? Inaccommodate ni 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 loot ang culture. Kaya magingat minsan sa culture. Dapat ang culture na kung saan tayong culture ay ating isuko yan sa Panginoon. Dapat we will embrace the culture of Christ. Praise God. Ang kaharian ng Diyos, hindi culture ng Amerikano ito. Di ba? Sabi nila, our church daw is the religion of Angmo. Alam niyo kung anong ang mo? Western people. Yun ang sinasabi nila pag naghayo ako sa mga kasama ko noon sa trabaho, mga, mga taga rito, sabi na, ay, ang mo religion yan. Yeah? Western religion yan. Neither it is Filipino religion. Amen. This is Christ culture, mga kapatid. Amen. May kultura po ang Panginoon. Kaya yung iba, kung talagang uh, labag sa kautosan ng Panginoon, dapat iwaksi natin mga kapatid ang culture na yan. Amen. Tapusin natin ang culture na yan, magsimula tayo ng kultura ng Panginoon. Pero kung hindi lang naman nakakasakit mga kapatid o hindi lang naman uh, kasalungat o labag sa utos ng Panginoon ng ating culture, okay lang naman din siguro na pansamantalang ating ipraktisyan yan mga kapatid. Praise God. Example, yung pagmamano sa kamay. Sa Biblia ba yan? Wala man. But that represents respect. Yes. Di po ba? Praise God. So, pwede bang ipagpatuloy sa aking opinion? Pwede dahil hindi naman yan labag. Kahit nag emulate naman yan ng respect. Pero may mga, may mga kultura tayo kung minsan mga kapatid na labag talaga sa salita ng Panginoon. Praise God. Yun ang ating iwaksi. Tapusin na mga kapatid. Praise the Lord. God was long suffering with Sodom and Gomorrah. Amen. Praise God and he will come as a thief in the night. Praise the Lord. Darating siya na parang isang magnanakaw na kung alam mo lang na darating siya mga kapatid ay hindi ka na matutulog. Oh, tingnan yung iba, hindi na talaga natutulog na talaga. Praise the Lord. Alam mo may mga churches mga kapatid. Praise God. I mean, God bless their efforts. Hindi hindi ako na nanunuya o nangungutya mga kapatid or nagrereklamo. Pero iba ang kanilang mga procedure, iba ang kanilang masasabi mga vision. Sabi nila, praise God, gandahan niyo sa mga kanilang mga kabataan, gandahan niyo ang pag-aaral ninyo. You uh, get high grades uh, so that uh, you can get a job in the municipality. No. Sabi niya, sabi nila, you will run for politics? <laughs> May mga ganun para na ang board member dyan ay lahat taga church kay mabago natin mga ordinansa ng bayan. <laughs> Hindi na pwede yan sa atin ngayon. Amen. Hindi yan acceptable mga kapatid. Praise God. We will fill this world or the, ang ating community with the word of God. Amen. Hindi natin mga kabatid, uh, mag, hindi tayo sasali sa politika para mabago lang natin ang landscape ng bayan. Only the word of God can do it, mga kabatid. Amen. Sabi ni Paul sa Romans 1:16, I am not ashamed of the gospel of Christ because it is the power of God to salvation for everyone who believes, for the Jew first and also for the Greek, for in it the righteousness of god is revealed from faith to faith as it is written the just shall live by faith amen romans 10 13 for whoever calls on the name of the lord shall be saved how shall they, how shall they how then shall they call on him in whom they have not believed and how shall they believe in him of whom they have not heard and how shall they hear without a preacher Amen. Ituro mo yung katabi mo. You are the preacher. So preach. You are the teacher. So teach. Amen. If you know the truth, share the truth. Amen. Hallelujah. So yung mga nabasa natin mga kapatid, it is designed to motivate us. Walang ibang motivation. Dapat ang ating motivation ay godly motivation at walang selfish motivation, mga kabatid. Amen. Ang paglilingkod sa Diyos ay hindi pagpayaman. Wala kayo rito para pangaralan ko kayo kung paano kayo yayaman. Nandito tayo because we want to celebrate the goodness of the Lord. And plus, hear the word of the Lord also mga kapatid and share the goodness of the Lord. Kaya yung mga walang pamasahi, praise God, mag-share kayo sa mga walang pamasahi. Pauwi. Oh, yung walang hindi pinapakain ng kanilang employer, share. Amen. Amen. Or share the truth. Praise God. Peter's intent was to motivate us, mga kapatid. Amen. In reaching the lost. And, of, and, at the same time, mga kapatid, ay ang pagpamumuhay na may kabanalan. Amen. Because Peter is speaking about the coming of God. At alam na natin yan, mga kapatid. Praise God. May tinatawag na great tribulation na mangyayari. Di po ba? Amen. But hindi yan mangyari kung hindi muna mag-rapture ang church. Because we are the flesh of His flesh and bones of His bones. Amen. Praise God. And we are the bride of Christ. Amen. Ang purification natin mga kapatid ay nasa ating masasabing troubles or uh, matinatawag nating uh, tribulation. Pero not the great tribulation. Dahil ang great tribulation mga kapatid are designed for those who will not believe our the gospel. Amen. At patungo ito sa tinatawag natin na millennial reign. Di po ba? Armageddon. Then, anong kasunod sa Armageddon? The second coming na ng ating Panginoon. And then, millennial reign. And after millennial reign, that is nuclear meltdown na. Masusunog na ang buong mundo, mga kapatid. Praise God, may lulusawin ang mundo dahil God will create a new heaven and new at sabi ni Apostle John, 1 John 3.3, And everyone who has this hope in him purifies himself, just as he is pure. Ang sino mang nagtataglay ng ganitong pag-asa. May pag-asa ba tayo? Amen. Sa pagbabalik ng ating Panginoon? Amen. Ang pag-asa natin ay makasama tayo mga kapatid at titira na doon sa heaven, especially sa new heaven mga kapatid. Praise God the new Jerusalem. Praise God. Ang sinumang nagtataglay ng ganitong pag-asa sa kanya ay dumadalisay sa kaniyang sarili gaya naman niyang dalisay. Paul said in Ephesians si Jen nagsabi niyon. Sabi ni Paul in Ephesians 5:15 to 18, See then that you walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming the time because the days are evil. Amen. Therefore, do not be unwise, but understand what the will of the Lord is. And do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Spirit. Amen. Kaya magingat kayo sa uri ng inyong pamumuhay, hindi gaya ng mga mangmang, kundi gaya ng marurunong. Lubos ninyong gamitin ang pagkakataon, sa ang mga araw ay masasama kaya't huwag kayong maging mga hangal sa halip ay, excuse me, unawain ninyo kung ano ang kalooban ng Panginoon. Huwag kayong magpakalasing sa alak na sani ng kahalayan sa halip magpupus-pus kayo ng Espiritu. Praise the Lord. Hallelujah. So, ulitin ko mga kapatid, ang point one, or ang kanina sinabi ko that we need to be stirred up by the Word. Kailangan gumising tayo. Dahil talagang malapit na ang pagbabalik ng ating Panginoon. Praise God. Hallelujah. Alam niyo mga kapatid, ang urgency, ang, ang kalooban ng Panginoon ay may urgency. Palaging urgent yan, pagkalooban ng Panginoon. At sa urgency niya yan mga kapatid, ay na, na masasabi natin magkakaroon ng malaking impact. Dahil uh, kung hindi ka nga naman talaga handa, kailan ka maghanda? Tipo ba? Praise God. Kailangan handa ka palagi. Tanungin mo ang katabi mo, handa ka ba? Sa pagbabalik ng Panginoon. Praise God. Kung handa na siya mga kabatid, tanungin niyo ulit, handa ka na bang mangaral? Kailan ka ba nagturo ng GPR? Kailan ka pa mag involved sa church ministry? Amen. Ang paglilingkod sa Diyos hindi isang reliyon. Alam niyo sa dating reliyon natin, pag nagattend ka lang, tama na. Actually, wala kang gagawin. You just show up. Check attendance. Go home. Be a different person when you go to the assembly or the meeting, mga kapatid. Diba? Hindi yan gaya ngayon. My mission ang church. my will of God. May layunin tayo. my purpose ang bawat isa sa atin. Amen. It is not enough. Maalala ko mga kapatid, praise God. Actually, ang bottom line is obedience our guests this afternoon, our visitors, uh, the bottom line in in becoming to becoming a Christian is in the word called obedience. God wants every one of us to follow Him, to obey His word. Praise God! At, and after you obey, you continue to obey because we are in a process. Pinoprosiso tayo ng Panginoon. Praise God. After we got we can we are converted after we are born of water and of the spirit after we are born again we need to live a holy life my kabanalan and and not in that's does it does not end there we need also to share the gospel be the hand the feet the mouth of the lord jesus christ amen and it takes obedience Diba? There will be no change in our life if there if we will not continue to obey. We need to continue obeying the word of God. Kailan to magpatuloy na sumunod, di po ba? Praise God, pagkatapos mo naging Kristiyano, ang ugali mo hindi pa naayos. O di sumunod ka ulit sa salita ng Panginoon dahil magtatanong ang salita ng Diyos na sana ang bunga ng espiritu. O kailan mong sundin 'yon? Praise God, kailangan mong maghayo, kailangan magiging uh, daanan ka ng pagpapala. Channel of blessings mga kapatid, and salvation for others. Praise the Lord, because we know that Jesus is coming. At sa pagtatapos mga kapatid, we need to be resolute against Satan. Amen. Tama ba yan mga kapatid? Be determined. Maging determinado laban kay satanas. Verse 17 ng 2 Peter 3, You therefore, beloved, since you know this beforehand, beware, lest you also fall from your own steadfastness, being led away with the error of the wicked, but grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. To Him be the glory, both now and forever. Amen. Will you stand? Ngayon, alam na ninyo ito, mga kapatid. Mag-ingat kayo upang hindi kayo mailigaw ng mga masasamang tao nang sagayoy hindi kayo matinag sa inyong matatag na kalagayan sa halip pagsikapan yung lumago sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Heso Kristo sa Kanya ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman. Amen. May mga tao talaga na nagsasabi, ah, Hindi ako madadaya. Mm. Matibay ako, mm. Nakatayo ako at hindi ako matitinag. Praise God. Well, I've got good news for you. Si Adan at si Eva, mga kabatid, is a lot smarter than any one of us. Amen. Than all of us. He is a lot. Adam and Eve were a lot smarter than us, mga kabatid. Praise God. Their minds are not messed up by sins or by sins. the garden of Eden. But Satan is smooth, subtle, and slippery. <laughs> if you if he could get to Eve and mess with her mind and make her think that God was not good then, praise God. If you give him any room at all in your life. Then we are in trouble. Mas matibay, mas matalino, praise God si Adan at si Eva sa Garden of Eden kaysa sa atin ngayon. Pero you see nakuha pa rin ni Satanas na lumapit kay Eva. Kaya ang payo ko, determinado tayo na huwag lapitan ni Satanas. Amen. Praise God. Alam ko may kasabihan tayo no? nasa kabilang tainga, bumubulong si Satanas. <laughs> sa kabila, bumubulong ang Panginoon. I think it is not like that, mga kapatid. I think our mind is the, ano lang, the devil's workshop. Dito lang siya gumagawa. Praise God. Kami ang anghel ng Diyos kaysa sa fallen angels o sa mga sumama sa demonyo. Amen. Tutuan mga kapatid. Pero ang ang sikreto lang, huwag niyong palapitin. Eh? Kahit sa Facebook niyo, sa inyong social media, huwag niyo silang palapitin. Ibig sabihin, huwag lang basta-basta accept. Huwag, huwag, huwag lang basta-basta follow. Delikado yun mga kapatid. Praise God. Dahil kung makalapit siya sa iyo, He will mess up each and every one of us. Amen. Lumapit siya kay Nehemiah. Nehemiah, are you building the wall? Sabi ng devil, well, palapitin natin si San Balat sa kanya. <laughs> Sanbalat. <laughs> Sanbalat ba yun, kapatid? <laughs> si Tobias ba yun? Tobias? Ha? Huh? To be a and San Balat? Praise God. Pero ano sabi ni Nehemiah? Oh, Hop! makipag Makipagset ka sa akin ng appointment. No appointment. Yes. Di po ba mga kapatid? Yun ang gawa kayo. Because the devil will intimidate us. Amen. The devil wanted to meet us. Praise God. And offer. Di ba yun ang sinabi ni, ano, ni Tobia and Sanbalat na mag, makipag-isa tayo. Let's join together. Praise God. Pero sabi ni, ni Himayaw, no. Praise God. We built the wall because we have the mind to do the work of God. Don't mess up with our mind. Praise God. Yun din ang ginawa ni Satanas kay Daniel, mga kapatid, kung maalala niyo? Kay Hananaya, kay Mishael, kay Azariah. Nung nasa Babylon sila na, na, si, ni, na si Hananiah, Mishael at Azariah mga kapatid. Ito yung si Shadrach, Meshach at Abednego. Ito yung mga pangalan nila mga kapatid. Praise, praise God. Gusto silang paluhudin doon, sambahin ang uh, image na ginawa ni Nebuchadnezzar. Ni praise God. Alam niyo ba mga kapatid, kahit dito sa Biblia nagsasabi, The Lord said to Peter, Satan has asked for you that he may sift you as wheat. Hindi lang pala tayo imbitahin ni Satanas na palapitin siya, malalapit siya sa atin, kung hindi, e, pinagpaalam pa pala tayo doon. Pinagpaalam tayo sa Panginoon. Subukan ko nga itong nagsasabi na hindi mag-absent. <laughs> Panginoon, hindi talaga ako mag-absent sa paglilikod sa iyo. Lapitan ka kaagad, no? Amen. Praise God. But praise God, the Bible also said, That His devices are not, we are not ignorant with His devices. Dahil ang taktika ng kawa hindi rin nagbabago hanggang ngayon. Praise God, hallelujah. At ang solusyon ng Diyos hindi rin nagbabago. He is the same yesterday, today, and forever. Amen. Praise God. What we need is we just need to be determined. Determinado ka ba? Amen. We need to determine as we wait earnestly for Jesus that we will not be detoured. Amen. Praise God. We are going to keep the main thing, the main thing. Sabi ng isang mga aral, di ba? The main thing in Christ is to keep the main thing, the main thing. Amen. Hallelujah. We are going to change the face of society with our message with the message of God instead of letting society message change us. You see mga kapatid dapat uh, sa ating pagbabago ng ating buhay ang sambayanan din mga kapatid dapat magbago sa salita ng Diyos. Amen. Praise God. Many years ago, thank you for standing so long but ito na talaga. a british military officer stationed in an african jungle was visited by a long-time friend one day when the friend entered the officer's hut he was startled to see him dressed in formal attire and seated at the table beautifully set with silverware and fine dinnerware the visitor thinking his friend might have lost his mind ask why he was all dressed up and seated at the table so sumptuously arrayed out in the middle of nowhere nowhere the officer explained once a week i follow this routine i do so simply to remind myself of who i am a british citizen I want to maintain the customs of my real home and live according to the codes of British conduct. No matter how those around me live, I want to avoid substituting a foreign culture for that of my homeland. Grabe na mga kapatid, no? So ang tanong, if the British army can do it for his country's sake, how much more for us, citizen of heaven, and children of god sabi sa philippians 320 for our citizenship is in heaven from which we also eagerly wait for the savior the lord jesus christ amen mama mamayan tayo mga kapatid ng langit at naghihintay tayo ng tagapagligtas mula roon ang panginoong heso kristo kaya I like yung sinabi kanina nang na, na, nag-welcome ng visitor mga kapatid. Sabi niya, the ambassadors. The lovely or beautiful ambassadors will usher you in front. Ganano? Bakit ambassadors tawag natin sa kanila? Dahil ang church embassy. Amen. Ang church imbahada ng langit. Gusto niyong pumunta ng langit? Praise the Lord! Amen! At kung citizen ka ng langit, dapat nandito ka mag-report. Amen! Dapat dito ka mag-renew ng passport mo. Dapat dito ka magpa-chop din mga kapatid. Praise God! Para pagpunta mo doon, ay hindi ka na maninibago o mahadlangan pa. I, leave you with this word. Although, mga kapatid, ang text natin is 2 Peter chapter 3, verse 1 to 18, but I leave you with this verse also. Psalms 119, 105. Your word is a lamp to my feet and a light to my path. Ang salita mo'y ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. This verse at kayong yung text natin mga kapatid emphasizes the power and guidance found in scripture. Reflecting how God's word can steer us up. Hindi lang yung Second Peter magsteer us, sir, steer upang sa atin mga kapatid. Praise God pero ang salita ng Diyos. Amen. It will also help us navigate through challenges posed by scoffers. May mga challenge talaga mga kapatid. May mga di mananampalataya. May mga manunuya talaga or mangungutya siya mga kapatid or manlilibak. But we need to be, to stand mga kapatid unhindered by them. Praise God. God's word inspire us to reach out to sinners. If your you have the heart of God which is our relationship with God mga kapatid If you have a heart for God, prayer, amen, is the, is, is the heart of God, mga kapatid. Our relationship with Him, the heartbeat of God is evangelism. Amen. Kung totoo kang may relasyon sa Diyos, hindi mo makalimutan ang iyong kapwa na kailangan din maligtas. Amen. You are not too spiritual na kamumuhian mo praise God, ang mga hindi pa nakakilala sa Panginoon. Amen. We need to love them like Jesus loved them. Because Jesus loved, mga kapatid, He loves sinners. He loves us while we were yet sinners. And last, mga kapatid, the God's Word, equip us against the schemes of Satan. So, importante. Praise God. Let us be strong and courageous in faith knowing that God is with us in every situation. Amen. We can overcome all challenges through faith and trusting God's presence and guidance. Panginoon, marami pong salamat. Hallelujah sa pagpaalala sa amin, Panginoon, na kailangan naming gumising. Hallelujah, we need to be shaken. Hallelujah for explosion and expansion, Lord. Hallelujah, we need to be shaken, O oh God. We need to be stirred up, Lord God. Hallelujah by Your Word especially. Hallelujah, Lord na naging batas na panginoon. Hallelujah ang mga kalooban ng tao, Panginoon. Ginagawa ng batas ang paglabag, Lord God, sa iyong salita. Hallelujah. Ginagawa ng normal, Panginoon, ang mga hindi normal na bagay. Hallelujah. Mga genders, Panginoon, labag sa iyong salita. There are only two genders, male and female. But Lord, as we look around, hallelujah, nagiging 47 genders na Panginoon and Plaspa. Hallelujah. At Lord, may mga kalooban ng tao na naging batas, Panginoon. Hallelujah. We need to be stirred up by your word, oh God, that your word is true. That your word is truth, Panginoon. And no one, Lord God, can fight against the truth, oh Lord Jesus. Hallelujah. We need, oh God, you in our lives. Maging mainit kaming maglilingkod sa say, Lord, God. That we, will not be un we will not be hindered by, by scoffers. Panginoon. Uh, thank you for your word, O God. Hallelujah. That scoffers cannot hinder us, Lord. Uh, hallelujah. Lord, uh, also help us, Lord, to save sinners. Uh, we are for the salvation, O God, of our friends, our family, even our employer, Lord. Amin mga alaga din po panginon. Hallelujah, Lord. Alam kong nagawa mo na ito, Panginoon, sa iba naming mga kapatid. Ngunit, Lord, may kakayahan ka, O Diyos, na mas maraming ngayon, Panginoon. Hallelujah, Lord, ang ililigtas mo, O Diyos. Hallelujah. We're in my direct contact kami sa kanila, Panginoon. Hallelujah, Jesus and Lord. Help us also, Lord. Give us the strength, O Lord God. Help us, Lord, to be in You unity sa iyong pamilya, Panginoon. Hallelujah, Lord, that we will not be detoured by Satan, Panginoon. Bagkus, Lord God, hallelujah, we will have determination, oh God. Hallelujah, that the anything na gagawin ng kaaway ay hindi kami mahahadlangan, Panginoon. Hallelujah, Lord, tulungan niyo po, Panginoon. Lord, I need you today. We need you today. Tulungan niyo po ako, Panginoon. Tulungan niyo po kami, Panginoon. Hallelujah. Marami dito, Lord, nangangailangan ng direksyon. Marami dito, Lord God, nangangailangan, Lord, ng revival. Nangangailangan, Lord, ng restoration. Nangangailangan, Lord, ng kasagutan. Nangangailangan, Lord God, ng kagalingan. Hindi lamang sa physical, but sa spiritual, Panginoon. Sa lahat na aspeto ng buhay, O oh Diyos. Hallelujah. Ikaw, Lord God, hallelujah, ang aming Diyos. You are our Jehovah Jireh. Kaya mong katagpuin ang pangangailangan ng bawat isa, Panginoon. Hallelujah. Salamat sa presensya mo, Panginoon. Sa oras na ito, Lord, at patuloy kang mangusap sa bawat isa, Lord. In Jesus' name. The altar is open, mga kapatid. I, I think we have guests this afternoon. Hallelujah hindi sila marami but we have guests. Hallelujah. Praise God. Make a room, make an altar in this place sa mga first time guest po namin especially yung mga hindi pa na born again.